Kaya paano mo nagagawa yun? Wala lang. Sige, ano? Sige, ano? I-push mo ang sarili mo. Oh, yun. Ganun mo, oh. Di ba? Pag ganon, itaas mo yung paa mo, taas slide mo. Pag pabalik naman, babalik mo. Huwag ka matakot. Takot nga rin ako dati. Dati lang. Sige. Every push counts. You know, nalakas na ako. Yeah, baby! Basta dapat balance lang. Woo! Yeah, baby! Yeah! Oh, God! Oh! Woo! Yeah! Kill. Whoa!